Sa unir na raya ay. Kaning mo dito eh. Sa topic na natin pa rin rin yan. Saya taray estudyante. Makakatulong kasi wala kong may tawanan ng yun. Taray madam supaya kakak kumana sarap to wah hindi po itutok lang ako sa nayo ay magandang umaga ulit mga giliw natin taga-panood, taga-subaybay, mga members natin sa Nangkaaro. Nandito na naman po tayong muli sa ating programang Kapihan sa Malayan, kung saan ay tinatalakay natin ang mga maiinit na isyo
pangkasalukuyan. At siyempre, nandito rin kasama ko na naman muli si Kay Edwin Bautista, ang veteranong media man. Kay Edwin, bumati ka muna sa ating mga viewers. Muli po, mga kaibigan, magandang umaga sa inyo pong lahat. Pasanto siya kabwasan at sikayo namin. Naibag nga bigat amin, apo. Kadagiti kankanayon nga agbuy-buya, tida ito nga programa tayo, kapihan Sa Malayan. Diya at baloy na Posurubyo. Live tayo, apo. At sayan programa tayo at yan sa Ramay Kid Manaya, Lambantay. Sayan programa tayo at sa may launching. Launching, yan. Bali may launching tayo. Sama. Dakal so, yan. Mangingitan na sa'y marakag. Feedback, comment. At sayan programa tayo. Sa inyo pong lahat, maraming salamat at saan po ninyo na ito pong ating palatuntunan ay tuloy-tuloy po ito para maglingkod sa inyo pong lahat. Dito po sa bayan ng Posurubyo at siyempre, dyan Intraminti ako, Yaluyag na sa Pangasinan. Yeah. At good morning lamat. Katagiti 34 ako, barangays, iti Posurubyo. Kan 46 ngayon iti Pangasinan, naimbag nga bigat yo amin, masantos ya kabwasan at si kayo namin, wagtan kayo kumunatan, ya maabig so ipapasan to. Arabay kin manaya partner, kapalayan timot at abroad. Ay on, binabati namin ang mga kababayan natin na nandiyan sa ibang bansa, saan man sulok ng mundo po kayo. Aram ko marami partner ang Hong Kong, Yan. Saudi Arabia. Talagang Sa talahan ng ating listahan, napakaraming member natin dyan, ang kaaro. yan. Saudi Arabia, Qatar, Hong Kong, Singapore, Sa Europe. at saka sa buong Europe at siyempre sa Amerika. Meron tayong mga kababayan dyan. Gusto po. Mag-iingat po kayo lagi. Mag-iingat po kayo lagi. Yan. Okay. Kung meron pong gustong makibahagi sa ating palatuntunan, pwede po kayong mag-message ng inyong mga katanungan at pipilitin po natin na talakayin kung ano man ang inyong mga gustong malaman at itanong. Yan. Oo. Marami na tayong may mga naka-online na nanonood sa atin. Ngayon, Banggitin ko lang para partner yung mga gusto ring mag-comment sa text messages. Bukas din po itong ating text line. Ang ating numero 0917-6040-470. Ayan po. Ulitin po natin 0917-6040-470. Okay? Okay. Ngayon, partner, pag-usapan natin yung ulit. Itong kasalukuyan nangyayari sa mga kabataan, bata. Ngayon, sa bahay lang sila lahat. Wala pang bumabalik talaga sa eskwelahan. Modules, tapos yung mga nasa kolehiyo, online class. Online class. Ano sa palagay mo, partner? Ano kaya ang pagkakaiba? May natututunan ba sila sa mga ganong paraan? O ano kaya? Kasi isang taon na ito eh. Sa pagtaya ng mga otoridad, lalo na itong nasa DepEd, talagang inaamin naman nila partner na may kakulangan, medyo hirap itong blended learning na tinatawag modular learning. Kasi ang hirap pa kasi kaya nahihirapan ang mga teachers Ang isa sa mga narinig ko sa kanila, yung kakulangan ng tamang kagamitan. Materials. Yes. Tulad na lang yung mga printer, computer, coupon ban. Siyempre yung magpiprint sila ng mga kung ano-anong mga modules. Yes. At hirap talaga sila. May nagsabi pa nga sa akin, partner, pera na niya yung ginagastos niya.
yung ginagastos niya sa pambili ng kupon ban. Ayan, oo. Kaya ang hirap. Natandaan mo namigay tayo noon ng kupon ban sa mga lahat ng eskwelahan dito sa Kwan. Maliit na bagay. Oo. Pero nakatulong ng konti. Oo. Ang kaso, siyempre hindi lang naman kasi pang isang buwan eh. Taon na yung binilang natin. Taon na. Kaya ilang ano yan, ilang quarter. Oo. Ang problema yan kasi, kapag marami ang kakulangan sa mga kagamitan na kinakailangan ng mga teachers, ng mga guro, siyempre yung delivery ng pagtuturo nila, apektado. Yes, ito yan. Oo. So, sa tingin ko, dapat mag-isip ang mga otoridad na hindi ba sustinihin ang pangangailangan ng mga eskwelahan, teachers. Actually, palaki yung partnering. Na-allocate din na budget dyan ang Department of Education. But somehow, kulang pa rin eh. Kulang pa rin. Lalo na sa mga barangay, barangay schools, marami pa rin ang talagang nangangailangan. Sa parte naman ng mga estudyante, ganito, na may natututunan kaya sila sa ganun. Kasi hindi physical yung kwan eh. Yan nga ang isang sinasabi din ng mga magulang na ito po yung talagang realidad. Dahil marami sa mga mag-aaral, tamad mag-aaral ngayon. Kasi nasanay silang nasa bahay. Yes. Ngayon, ang effect niyan sa bata, siyempre darating ang panahon, ang araw, nababalik tayo sa normal eh. Normal. Ang hirap niyan, ang mahirap niyan, ang mga bata, nasanay na sa module eh. Yan. Mayroong dati, nung normal pa, gumigising ng alas 6. Maaga. Ngayon, gigising ng alas 11, alas 10. Wala na, yung module niya, pwede nang gawin sa gabi. Di ba? Mabuti lang kamo, partner, kung sila ang gumagawa. Oo. Marami dyan. Pinapagawa na yung module. Oo. Yung bata, tamad nang gumawa. Oo. Marami nga sa mga bata, mga kababayan. Andyan na sila, nagugumon sila sa games. Oo. So, yun ang napakalaking problema na isa sa mga malaking problema natin ngayon. Ang pagbabalik ng normalidad sa pag-aaral ng mga bata. Sa iyong palagay, sa iyong opinion, kahit pwede na kaya na ibalik actually, sa eskwelahan? May proposal si Secretary Briones a few days ago na sana ibalik na unti-unti yung face-to-face. Correct. Oo, sa schools. Pero ayaw pa rin ng ating mahal na Pangulo dahil hindi naman niya yung risk, ayaw niyang kasi pwede namang gawing ganito eh. Siguro, iwan ko lang kung baka o-obra yung ganito. Sa tingin ko lang. Halimbawa sa isang classroom. Oo. Sa isang classroom 50 ang bata. Oo. Pwedeng gawing benching ko lang. Magkaroon ng parang ano ba to? Hatiin. Oo. Tapos sa susunod na araw, yung benching ko naman. Di ba? Tama, pwede rin. Kasi yung distancing nga eh. Social distancing. Tapos, dapat supervisean ng mga magulang yung mga bata na pag nasa classroom, kaupo ka lang. Pag mayroon silang break time o recess na tinatawag nila, wala muna yung maglalaro sa labas. Yan nga, isa rin yan. Hanggang hindi maging normal. Kasi iba yung nandun talaga sa eskwelahan. Tingnan mo, yung kindergarten. Unang pasok niya sa school yung kindergarten, di ba? Ngayon, hindi niya nasubukan yun. Wala na yun. Isang taon na yung lumampas eh. Yung taon niya, nagkaedad na siya ng isang taon, diretso na siya sa grade 1. Grade 1. Di ba?
ano kasi, may mga i-consider din dyan, like yung mga lugar siguro, Oo. na mababa ang kaso ng itong COVID, baka pwedeng dyan muna gawin itong, Well, kasi sa tingin ko, ang ah, ratio ng kwan dito sa atin, kung i-count mo sa population, napakababa pa rin dito sa Pangasinan. yes, oo. Mababa compared to other provinces. So, meaning, maganda ang pagkakakontain ng virus dito sa atin. Yes. Pero may mga problema kasi dapat isipin din lagi na may yung mga area na naapektuhan gawan nila ng paraan. Halimbawa, ibig ko sabihin, may COVID, kukulong mo lahat sa kwan yung tao, alisin mo sa normal na buhay. Paano naman yung pag-aaral nila? Paano yung kabuhayan nila? So, dapat balansehin lang yun eh. Balansehin, oo. Oo. Maraming parang tinitingnan na problema tungkol na dito sa blended learning. Well, dito sa ating bayan, dito sa Puso Rubio, yan nga ang isang problema. Ito nga, partner, magtatapos na ang semester. Oo. Ngayon, dyan sa mga schools, yan ang sinasabi ng mga teachers. Maraming mga bata hindi nakakapag-pass ng kanilang module. Marami ang incomplete. Marami ang hindi nakapagbigay. So, seemingly talagang may problema talaga. May problema talaga. Oo. Malaking problema yan. Nahihirapan mag-adjust yung mga bata. Ang literacy naging stagnant. Stagnant, oo. At saka, well, ito partner, marami din naman sa ating mga kababayan, lalo na sa mga magulang, hindi naman lahat pare-parehas ang estado ng buhay, tsaka yung na-attain na edukasyon ng kanilang magulang. May mga magulang din na pabaya. Minsan nga, hindi nila alam kung ano yung nasa module. Nahihirapan sila. Kaya pinapasa na lang sa kamag-anak, kung sino pwedeng tumulong, ganyan. Kaya ito yung mga bagay na ano rin. Sa mga teachers, may nagsabi sa akin, parang mas mahirap daw yung ganito eh. Mas mahirap talaga. Mas nahihirapan sila. Mas gusto nila yung face-to-face. Oo. At saka ang teachers kasi, alam ko karamihan sa mga teachers, lahat ng mga teachers, nag-i-enjoy yan pag nakikita yung mga bata eh, di ba? Nai-inspire sila, andun sa harap nila yung mga bata, gano'n. Sa ngayon, wala. Hindi nila nakikita yung mga bata. At saka mas na-appreciate ng mga bata, yung andun sila sa classroom. Oo. Andun yung teacher, nagtuturo, blackboard. Sila naman, nagsusulat sa notebook, gano'n. Yun ang napakalaking kawalan sa mga bata. Anyway, yung partner pala, yung naitulong mo sa mga schools, tungkol sa dyan nga, sa module, malaking bagay yun, na talagang pinagpapasalamatan din ng ating mga kababayan sa pagtulong sa mga kung paano itong edukasyon ng mga bata. Importante ito, partner, sa mga... sana yung mga alam po natin na ang mga eskwelahan natin, marami pong mga kakulangan, na kagamitan. At nananawagan po kami sa mga kababayan natin na medyo may sumusobra naman dyan. Pwedeng tumulong sa mga school. Dumirekta na po kayo sa mga school nyo. Kahit isang rim lang na kupunban, malaking bagay na yun. Yung mga sumusobra dyan, pwede naman. Kung minsan, partner, alam mo ang ginagawa ko. Minsan, mahilig kasi ako sa kape. Ayan, Pagka bibili ako ng kape sa Starbucks, sabi ko, kulang 200 yun. Mahal nun ba? Hindi na ako bibili. Bibili na lang ako ng isang rim ng kukunban, may ibigay ko sa isang eskwelahan. Ayan, Diba? Kaya, mas malaking bagay pa yun. Ganun lang yun. So, anyway,
magpatuloy tayo. Ano nga pala, yung mga kababayan natin dyan, may gustong itanong. Ano po, mag-message lang po kayo. Sa susunod partner, pag-imbita tayo ng isang principal dito sa studio at saka isang magulang para matanong natin sila kung ano ang kanilang masasabi o opinion sa kasalukuyang sistema ng edukasyon at pag-aaral ng mga bata. Tama, maganda yan para at least Manggaling mismo sa kanila. makita natin ano ba yung mga problema sa side ng mga magulang at yan din sa side ng mga teachers para at least malaman po natin at makatulong tayo sa pamagitan ng ating palatuntunan at maging sa inyo po mga kababayan kada kayo amin apo agsasarita tayo ma'am mapang tayo ang raratan apo bunga lang adda dagiti wala ratan so reklamo yung sarap sa ni paakar sayay sistema yung nagagawa at panag-aral na ray anak yo ray ugaw untan yumot iraya teachers no ang raratan so sasagalapan yung problema ni paakar sayay sistema panagbangat yunatan sa lagyon ibahagi yun si kami at yan pan-aralan tayo single tayo saray yan tapiano na pan-aralan paano walay di ay sa tani tulong mi partner okay sige break muna tayo habang babalik po kami
Right. Okay. Andito na naman tayo. Tuloy po tayo. Well, after the break nga pala, ngayon po bubulahin natin yung lucky numbers. So yung mga nag-comment ng mga number nila na parang waiting. Dati tawag natin waiting ni Bossing, pero pinalitan po natin yung pangalan niya, lucky numbers. Lucky numbers. Yan, mamaya lang po, pagkaraan ng isang break natin. Okay. Bubulahin natin yung waiting natin. Ang tabayanan po ninyo. At saka yung mga pag-games po natin na yung Bingo Bonanza, yung mga hindi pa po nakapag-submit ng kanilang card, gawin nyo na po kasi sa Sabado, bukas, may pabingo tayo bukas. At ang mananalo, magkakaroon na siyempre makakatanggap ng premium. Maraming games. Oo, talaga. Maraming mapapanalunan. Saka abangan po ninyo yung shopping mo sagot ko. Ayan. Yung mananalo doon sa TikTok, mother and daughter. Daming May napili na po kaming dalawa na entry. So abangan po ninyo
dadalhin po namin kayo sa isang supermarket at magsha-shopping kayo Nako. at kami po Maganda yan. ang sasagot. Ayan, tabayanan po yan. Yung palang announcement natin, ang station po, ang Kaaro TV, ay kasalukuyang nangangailangan o naghahanap ng mga staff o crew, lalo na po ang female co-host. May mga nakausap na po tayo pero naghahanap na po tayo ng iba. Ayan. Right, partner, patuloy tayo. Ang pag-usapan natin ngayon, yung mga nangyayari, napapansin kong nangyayari dito sa kapaligiran. Sa panahon ngayon, napansin ko na ang biglang pagdami ng mga, alam mo yung tindahan ng mga Korean. Korean mart. Dito Negosyo. lang sa bayan natin, mayroon yatang tatlo. Ang Korean shop dito. At ang isa pang napansin ko, yung biglang pagdami, yung tindahan ng mga milk tea. Milk tea, oo. Itong ano kasi partner ko itong panahon na ito ng pandemya, iba-iba marami yung lumalabas na mga ganyan na negosyo na dahil nga walang trabaho, so nagbe-venture sila sa pagninegosyo. Kaya andyan yung mga, yan nga, milk tea, mga kung ano-ano, mga pagtitinda ng mga karinderya, kakanin, marami yan. Kung ngayon, dahil siyempre hinahanap din nila kung paano kumita ng pera. Pero isa itong pagdami ng mga tindahan ng Korean. Alam mo, nagsimula yan nung ang napansin ko, mula nung nagsimulang ipalabas dito yung mga Korean telenovela. Mga ganyan. Ay alam mo naman tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa nung nauso yung Talya nung araw, yung sa naman, Puerto Rico yata yon. Si Marimar. Si Marimar, mga ganon. Talagang pero nung nakapasok dito yung mga telenovela ng mga Korean, mga movies nila, talagang may Koreanization sa naganap sa Pilipinas. Patok sa Pilipino kasi. Pumatok sa lalo na sa mga teenager, yung mga kasuotan ng mga Korean, pati pagkain, ang tawag nito, yung samgyup. Ako nga, paborito ko yan yung samgyupsal Kasi ano siya masarap. Kaya yung Koreanization, sa Baguio, partner, napakadaming tindahan ng Korean. Dami. Tapos, ang dami ring estudyante dyan na Korean. Tama. Yung sa Baguio. Sa Baguio, Sa Maynila, where I stayed before, meron akong tintirahan doon. Yung building ngayon, karamihan Korean. Korea. Kaya... Korean, Kaya Koreanization kahit dyan sa Pampanga, may Korean town na yan Ang hindi naman masama ang kasi ang mga Korean talaga namang malaki ang na-invest nila sa Pilipinas. Pero yung kultura parang somehow marami na ang parang naapektuhan itong ganyan nga. Lalo na sa mga kabataan, sa mga millennials yan. Gusto nila yung ganyan na meron ng Pilipina na nagmukhang Koreana na. Nagpaayos ng mukha. Nagpaayos na, pati pananamit. Parang... Naging Koreana, yung Pilipina. Panginoon ko. Kaya kayo mga magulang, hindi po namin minamasama ang Koreanization. Pero sana itanim pa rin po natin sa ating mga anak na tayo ay isang Pilipino. Mahalin natin ang ating kultura. Ganon, para hindi naman po ang iniidolo lagi ng mga kabataan ay ang kultura ng ibang nasyon. Saka yung partner, yung tungkol dyan sa mga milk tea. Sa milk tea, ang daming nagsulputan yan. Oo. Ito, mga kaibigan, dyan si Kayura Kabaluyan, nang Ningyo Paya,
alwada nyo dito ako at data dagiti scam. Mm. Maraming scam ang nangyayari tungkol po dyan. Ang brand nila, hindi ko sinisiraan ang milk tea. Pero yan ang brand nila. Pero ang nangyayari, partner, parang nag-i-invest sila. Nagkakaroon ng pyramiding scam. Oo. In the long run, naluloko sila. Nag-i-invest yung pera nila. Hindi nila namamalayan. Yung pera nila, wala na. Saka isang ano kaya ang nutritional value? Ayan. Yung pag-usapan natin yung nutritional value ng milk tea. Kasi tikman ko rin yan eh. Masarap. Yung para sa akin, matamis masyado. Yun, kasi ang sugar, yes. kapag sobrang sugar, ang tendency niyan, maapektuhan ang health ng mga bata. Tama. May mga nagiging obese dahil sa sugar. So, yun ang dapat yan matalakay ng mga expert at maipaalam, may pamahagi sa mga mamamayan para makapag-ingat sila kung ang nutritional value ng milk tea ay nakakasama sa kalusugan ng mga bata. Kasi ang mga mahilig sa milk tea, mga kabataan talaga eh. Oo. Kaya, yan po mga magulang. Alam ko po na yung mga kabataan ngayon, mga anak-anak po ninyo, ay nahihilig sa ganyan, milk tea. Alamin po muna ninyo ang nutritional value kung ito ba ay nakakabuti o nakakapagdulot ng hindi maganda sa kalusugan ng inyong mga anak. Kasi po, pagka yung araw-araw na pag-take yan, that is sugar. Sugar po yan. Hindi na unti-unti, hindi natin namamalayan. Apektado na pala yung kalusugan ng mga bata. At saka, partner, dapat ito nire-regulate din ng ating mga otoridad. Correct. Mayroong dapat tumingin dyan sa mga negosyo na yan. Dahil bago ka naman mag-put up ng business, dumadaan ka naman sa proseso, bukuha ka ng mga permit, ganyan. Tinitingnan ng mga otoridad, ano ba yung negosyong itatayo mo? Ayan ba, nakakatulong ba? O ano? Even sa barangay, yung mga barangay officials din siguro, nakakatulong din sila. Tama. Isa pang negosyo na patok na patok ngayon ito. Nakikita ko sa social media, yung online. Okay. Online selling. Online selling, okay. May nababasa ko kung minsan na gusto nilang i-regulate. Yan. Pero paano naman yung nagbibenta lang ng isang, nagluto siya ng isang bilao na biko. Tapos bibenta niya online kasi pag online mas maraming nakakakita. Ibig sabihin mas maraming bibili. Oo. Pero may mga nababasa ako dyan na parang gusto nilang i-regulate. Siguro regulation dictates payment. Diba? Pag ni-regulate ng gobyerno ang mga online seller, meaning to say, the intention is to generate money. Kumita rin ang gobyerno. Pero paano naman yung isang sinanay, halimbawa, gumawa lang ng isang bilao ng malagkit, bibenta niya, paano mo yung pagbabayarin? Siguro ang mahirap. Kawawa naman yung mga nag-online seller kung dapat siguro i-classify yung mga nagbebenta. Depende sa kung anong produkto nila. Like yun nga, paano sabi mo, yung isang bilao lang. Meron yung iba, yung ang daming mga ukay-ukay na binibenta. Mayroon din yung mga iba nagbebenta ng mga cellphone. Pati nga sasakyan. Sasakyan, gano'n. Bahay. Siguro, depende rin sa kung anong kalaki yung binibenta mo. Doon siguro yung titignan, i-regulate. Tama, doon sa mga malilit lang naman siguro, konsiderasyon na rin. Konsiderasyon, tama. Kasi gusto lang namang halimbawa magkapera, may nanay, halimbawa. Kasi lahat ngayon, puro online na eh. Kahit nga sa kape, mag-order ka lang ng kape o burger, andyan na. Delivery, yan na talagang ngayon eh. Nangyayari.
Unang maganda dahil ano rin, mabilis. Pero marami ring scam. Ikaw, yan. Oo, yung, on hand. Sabihin nila, on hand. hand. Paskil nila, halimbawa, ang ganda-ganda, cellphone, halimbawa, on hand, sabi niya. Tapos GCash, mabayaran mo GCash, tapos GCash. nako, mag-iingat po kayo, mga kababayan, dahil napakarami pong nang-scam sa online selling. Iba yung in-order. Iba yung Siguraduhin po ninyo na yung kwan ay legit naman kasi sayang po yung pera nyo na pinaghirapan. Meron di ba na may alam ako dyan, umorder ng yung GoPro camera. Camera. Oo. Si kaibigan natin, si kasamang Brendel, umorder ng GoPro camera. Naku, maganda yan GoPro. Tapos alam mo, dumating. Yung Bluetooth speaker na maliit. Naku, yan ang problema. Ang problema. Paano ibabalik yung baka? Wala na. Oo. Wala na. Wala na. Tsaka wag po kayong magbabayad online. Yeah. Dapat po laging COD. COD. Mas maganda yung Para mas nakakasiguro po kayo. Well, anyway, babala lang po yan kasi alam ko maraming sa mga kababayan natin ang nabubuhay ngayon sa online selling. Pero kayo naman na consumers, buyers, ay kailangan din ng iba yung pag-iingat dahil tulad nga ng sabi namin ni Kai marami talagang scam sa mga panahon ngayon. Marami talaga. Ingat po tayo mga kaibigan. Bumati ulit tayo sa mga kababayan natin dyan sa bandang weste, sa Bulinaw, Infanta, Alaminos, Sual, Banig, Agno, Burgos, Infanta. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga taga Calasiao, Santa Barbara, Bayambang, magandang umaga, San Fabian. At dito naman sa ating lugar dito sa 5 distrito, mga kababayan natin dyan sa Binalonan, Lawak, Sison, Ordaneta, Villasis. Mga kababayan natin dyan sa Alcala, Santo Tomas, magandang umaga po. Mag-iingat po kayo lagi dahil hindi pa po totally contain ang tinatawag nating COVID-19. Ayan. Bubulahin na po natin yung, bago po tayo mag-break, bulahin na natin yung weteng. Okay. Alright. Lucky number. Lucky number. Ayan. Okay. Ito po yung unang, yung unang numero. Sa mga maswerteng, ano po? Ang maswerteng mga tumaya ng weteng. First ball. First ball po. First ball. Ito na. Ayan. 29. 29. Ang first ball. 29. 29 po. 29 po. Ang first ball. Ayan. Namumuno dyan. Isa pa. Sige. Go. Second number. Ayan na. Pinupula na. Okay. Baka kayo na po ang maswerteng 29-20. Ayan, ang nanalo po sa wedding natin ay lumabas pong numero sa lucky numbers is 29-20. Kung sino man po yung tumaya ng numero na yan, screenshot po ninyo at ipadala sa akin message. I-check po namin, i-verify po namin, and then yung premium po ninyo ipapadala namin via GCash. Talaga naman. Ayan. Okay, congratulations po Congratulations sa mananalo. At bago tayo mag-break ulit, ipapaalala ko ulit yung mga hindi pa po nagbibigay ng kanilang bingo card ay mag-submit na po kayo. I-comment nyo doon sa post natin doon sa Kaaro para po mapasali kayo pag nagpalaro tayo ng bingo. Itago nyo po yung numero nyo na yan, yung card na yan, kasi yan po ang gagamitin natin tuwing tayo ay maglalaro ng Bingo Bonanza. Kaya mamaya po, babalik po ulit kami. Break muna tayo. Okay.
Alright, nandito na naman po tayo muli Tuloy po tayo, kaibigan. sa ating programang Kapihan sa Malayan. Malayan. Una, gusto ko munang batiin yung mga viewers natin. Si Katrina Quinto, good morning po sir. Magandang umaga rin, Katrina. Good morning. Leah Piroche, good morning po. Good morning. Ruiz Asley. Mga nag-message po sa atin, si Bemberlin Nimer Dison. God bless din. Nilmar Ofenda Venezuela, magandang umaga rin po. Joy De Vera, magandang umaga sir, magandang umaga. Blessed morning po sir, Imelda Sabelo. Si Ma'am Vivian Sapasat, magandang umaga rin po. Magandang umaga. Si Chona Corpus Episcopi, magandang umaga rin. Jodeline Lagunding, good morning din po. Alfredo Salinas, good morning. Si Gerald Jimenez, good morning. Si Sistels, magandang umaga. At nagpapabati pala ang mga Puso Rubio Skate Crew, pinamumunuan ni Denise Ray Santa Cruz. Magandang umaga sa inyo. Mag-iingat kayo sa inyong paglalaro ng skate. Good morning. Nandito kasama ko si Ka Edwin ninyo. Ayan. Siya nga pala, bago tayo magpatuloy, pinapaabot po ng ating mga kasamahan dito at saka ako, buong Malayan, ang amin pong pakikiluksa sa pagyao ng dating Pangulong Benigno Aquino III. Napakalungkot po, nagluluksa po ang buong Pangasinan ngayon sa pagpanaw po ng dating Pangulo ng ating bansa, si Pangulong Benigno Aquino III. Magaling na leader. Magaling na leader. At siyempre, marami rin siyang natulungan. Ang pamilya Aquino, nakikiramay po kami sa inyo. Nakikiramay po kami sa inyong mga Tarlaqueño. Alam ko, taga-Tarlac si Noy Noy. Dating congressman. Dating congressman ng Second Tarlac. district. Second district, oo. Naging senador. Naging senador. And then, partner, mapunta tayo ng konti sa, kasi nalalapit na yung election. Politika. Inaanyayahan po namin ang mga kabataan o yung mga hindi pa po nagparehistro na magparehistro na po kayo sa COMELEC para po magampanan ninyo mamaya ang inyong rights of suffrage. Yes, tama yan. Yan po ay sagradong rights. Sagradong ipinagkakaloob sa atin ng ating konstitusyon ang karapatang pumili, bumoto kung sino ang nararapat na maging leader ng ating bayan. Maraming kaya magparehistro po kayo at huwag niyo pong sayangin ang inyong rights na yan. Rights of suffrage. Maraming mga botante ngayon sa mga kabataan nagpaparehistro sa COMELEC ngayon. Ang tansya, malamang dito sa ating bayan, mas marami yung additional. Makaabot na tayo ngayon ng siguro 50 na. Malaki ang Puso-Rubio. Dapat lang kasi karapatan lahat yan ng mga ng bawat mamamayan. Bawat mamamayan karapatan niya ang pumili kung sino ang mamumuno sa kanilang bayan. Kaya kayo po, ini-encourage namin kayo na magparehistro na po para po
huwag hindi masayang ang inyong karapatan na pumili ng inyong mga leader. Hanggang ano po yan, mga kaibigan? December. Actually, sinit po yan, hindi, kapartner, sinit yan ng Comelec hanggang September 30 lang. September 30? Yes, Okay, oo. so, ayan mga kababayan, hanggang katapusan po ng buwan ng Setyembre, may pagkakataon pa po kayong magparehistro sa Comelec. Samantalahin po ninyo, huwag nyo nang i-delay. Tulad ng sabi ko, ini-encourage namin kayo, we encourage everyone Yes. to go out and register. Oo. And so that you can exercise your right of suffrage in the election. Importante Very po yan. importante po yan. Opo. Unless partner na may extension ang Comelec sa pagpaparehistro. But Importante po yan. sa ngayon, kailangan po, magtungo na po tayo. May mga ginagawa rin ang Comelec na parang mobile Mobile. registration. Oo. Nagbabara-barangay sila para magpatala. Sila na po yung lumalapit sa lupong mga barangay. Na barangay. Oo. Dahil nako Ito partner. Tapyawan natin tong darating na halala election. Politika. Sa lalawigan nating Pangasinan. Pag-usapan natin ang yung pwestong gobernador. Ayan. Na dalawang term na si Governor Pugi. Pogi, oo. Ewan ko kung ang narinig ko, nagdeklara na raw yata. Ewan ko kung may katotohanan yan. Nagdeklara na si Congressman Monmon Gico ng 5th District na siya ang lalaban, susubok na labanan si Governor Pugi. Tama yan, partner. Talagang kumpirmado na nagdeklara na po si Congressman Monmon Gico para gobernador. So, iiwanan niya ang 5th Distrito? Yes. I see. By the way, Manaya, dating mo kapisi ti puso na ni Madam Maan Tuason Gico, apo, nagdeklara na ito. Nagdeklara na rin siya na siya ang lalaban Congresswoman sa 5th District. Oh, I see. Okay. Ayan. Ito damdaman. Sa bandang Kwan naman, sa lugar ng 4th District ba yun? Yung kay Divinesia? Yes. Natural, si Divinesia, buon yan. Congressman. Sinong kakaharapin niya? May mga balibalita tungkol nga sa maaring pagsabak din ng pamilya Lambino. Although wala pa namang confirmation kung tutuloy ba itong family Lambino na lalaban po sa kinatawan ng 4th District. 4th District. Sa 2nd District, partner pala, ito po, ang Tabalaray Kaluyagan tayo, wadala po ng parehistro bilang butante. Si Mark. Yes, Bali na rin kayo. Mark ko, limalantag linggayan. Atan so balita. O ay katuan-tuan di. Pero atan so kasabit si kami. Kung paano declare itong harapin to si incumbent. Jumel Espino. Ayan. Isang darating ang araw, iimbitahin natin isa-isa yung mga yan dito sa ating studio para makumpirma natin kung ano talaga ang kanilang mga plano. At alam mo kasi, partner, napakagandang pag-usapan ng politika minsan. Maraming mga interesado dyan. Sa lahat ng sulok ngayon, partner, yan ang pinag-uusapan na ngayon. Ganun ba? Sa mga barberya, sa mga umpukan sa tindahan sa barangay, dahil dati pagsasaritaan dan. Sino ba tayo lumaban kung unada? Sino ba yung nagdeklara na para si Congressman Monmon Gico. So, palagay ko maganda itong laban na ito, partner. Maganda itong laban na ito kasi parehas na prominenteng politician. Magaling. At saka partner, matagal na rin panahon na walang taga rito sa Eastern Pangasinan na naging gobernador.
Mm. The last time, si former Governor Kulit, siya yung taga-Singgan. Mm. Puros taga-Central, taga-Wiste, Si Juan, Dimitria. Dimitri, Ano yung OIC? UIC. OIC ni nung pumasok si Cory. Oh yes, Si matagal Madam na rin Cory. yun, partner. Oo. Ilang taon na rin yun. Oo, tagal na yan. So, yun po ang mas lagay tamo. Iti pagbaga, iti tagadaya. Mm. Yan, biro kon naman, kan urayan naman. Damot kumati, tumakder nga taga ito'y daya. Ito'y di paar ti daya nga kung kunada. Pero considered si Governor Pogi is from 5th District kasi basista eh. Bautista. Bautista pa na, oh. He is considered Yes. from 5th District kasi taga Bautista. Although, Hindi medyo malapit na siya sa Central. Kasi Oo. Tayambang na, Bautista. Tayambang, so Central Pangasinan na yan. Ang Vice Governor ni Monmon Gico, mayroon na bang kumpirmado? Well, ang balita partner, siyempre ito pa rin incumbent. Si Vice Mark. Gobernador. Si Vice Governor Mark Lambino. Okay. How about the other party? Si Governor Pogi, mayroon na bang Ang balita partner, dahil hanggang ngayon wala pa namang Confirmation. baka ito babalik itong si dati na Vice Governor Perdi Kalimlim. Kalimlim? Oo. Akala ko si Victor Agbayani ang May mga ganyan din na usapan. usapin. Oo. Mabigat na laban. Ang isa pa, partner, sinasabing ito daw si dating congresswoman, dating vice-gobernador din, Marlene Primicias. Gusto rin daw yatang makuha na vice gov ni Governor Pogi. So yan po, yung mga ilan sa mga Latest na ano. mga kaibigan. Anyway, uulitin ko yung mga hindi pa po nakarehistro sa Comelec, magparehistro na po kayo. Right, okay. Bago po magtapos ang ating palatuntunan ngayong araw, meron pong nanalo sa ating mga viewers at padadalang po namin ng 100 load. I-message po namin kayo. Ang napili po ngayong araw na nanalo ng load ay si Jodeline Lagunding. Ma'am Jodeline, may magmi-message po sa inyo at kayo po ay bibigyan ng load na 100. Salamat po sa panonood. Ayan. Kaya ugaliin po ninyong manood dahil kami po ay namimigay ng load tuwing may palabas. Okay. Maraming mga premyo ang naghihintay po sa inyo dito po sa ating palatuntunan. Kaya ugaliin. Jodeline Lagunding. Yan ang winner natin, lucky winner natin ngayon ng load. Lucky winner. At saka yung nanalo ng Wepeng, 29, ano yung lucky number? Lucky number. 29-20. Kung yan po ang number mo, screenshot mo at i-message mo sa akin at i-verify namin nalo ka, padadalan ka namin ng isang 1,000 pesos prize. Alright, partner, magtatapos na tayo at magpaalam ka na sa ating mga viewers. Okay, muli po mga kaibigan, kada kayo amin po, salamat manan. Ito'y nga may isang edisyon, iti programa tayo, kat dyan si kayo rin namin, at ating kanagagi, pagbalagi salamat sa inyong lahat na tumatangkilik dito po sa ating kapihan, sa Malayan, dyan, bali na po Surubyo, Santos. Kabasan, si kayo namin po. Magpapaalam na po kami at tulad po ng sabi ko, mag-iingat po kayo sa inyong pang-araw-araw na gawain. Yan lamang po, muli po kaming babalik sa araw ng Lunes, ganito ring oras, 7:30 ng umaga. Sa Sabado po, ang tabayanan nyo ang Bingo Bonanza. Maglalaro po tayo sa ating variety show. Yun lamang po, God bless sa inyong lahat.